mag-artrisin. Uni na ang programang matutok sa pagpapabasko kan kulturang Bicol noon, Uragon. Bicol, mataong oras sa mga Bicolanong nagpapahilingkan sa indang urag asin talento, Uragon. Bicol, kakaulayon mga personalidad sa likod kan bareta, Uragon. Bicol, uumawon mga programang kapakipakinabang, Uragon. Bicol, asin rireparuhon mga isyong dapat maipakiaram ka, Uragon. Bicol, ini at sa tuyang programa, Uragon. Bicol, Bicol, Bicol. Sa tuyang riyon. Abante. Abante kita sa programa ta ano pwede na ni? Dahil pwede gamitin na ni. Ha? Baka na kita naman kita Jerome kan YouTube. Ako, Bicol, isa kuyang tataraw. Pwede man gayon. Ibang tiwala sa sadiri. Ay man, okay na. Asin Okay na yan, sige na. Okay, sige tabi. Abante digni sa programa, ini po ang Uragon Bicol program. Digni po sa, okay na, Jerome. Kaya lang ba kanya kung dagitan naman kita kan YouTube? Ini. Pwede yan. Ayan. Okay, sige. Stop tama na yun. Ay, nawara na. Sige, abante po sa programa. Ini po ang Sendong Amigo Giraray sa Radyo Alarmario. Reporting for duty, digdi po sa Uragon Bicol program. Siyempre, karibanan dyan ako Bicol sa panginot ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Yan man si Congressman John Almario Chan and iba pa pong mga staff kan ako Bicol. Siyempre, live po yan digdi sa DCGB Legazpi City, Albay. Hook up an OKFM Sorsogon. Yan man an Daet Camarines Norte OKFM. Siyempre, monitoring ang radyo natin. Dyan sa Iriga City, Camarines Sur. Ayan, nag-text na si paring Joey Sarsia, monitoring daw sinda. Ang Masbate and Catanduanes, iba pang mga radio stations dyan tabi, na may programa ang Uragon Bicol. Welcome po, digdi sa tuyang programa. Ngunyan pong aldaw. Special ini, digdi sa Legazpi City dahil dakulon kitang mga bisita, yaw na po ang mga kadaklan kan delegado para sa palarong Bicol 2026 na host giraray po ang Legazpi City. Nagarabutan na so kadaklan hali po sa iba-ibang mga probinsya kan Bicol Region. Siyempre, bako sa mga probinsya, mga syudad tabi na mapartisipar dyan sa palarong Bicol. Sa aga, ang formal opening kayan, alas 3 dyan sa Bicol University. Kung di ako nasala, garo ang Wispy de Honor dyan tabi, mismong si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. kanako Bicol. Siyempre, yaon sa mga opisyales kan Department of Education. Ang host city siyempre sa panginot ni Mayor Isiam Ismael and of course ang iba pa mga opisyales kan Legazpi City. So welcome tabi sa mga bisita from Bicol Region. Sana po mag-enjoy ka mo digdi sa pag-stay nindo at least 1 week digdi po sa Legazpi City. Grabe ang mga preparasyon man kan city government, kan mga tuminalikod na aldaw. Yaong po ang padagos man na espersos kan city government sa panginot ni Mayor Isiam Ismael na maipreparar tabi ang mga billeting stations, billeting centers kan mga delegado hali sa iba-ibang parte kan Bicol Region. Ingon taon-taon na makontak. Contact na po ni partner June Napolis, ang sa kuyang partner dyan sa technical and sa IT. Yan po si Jerome Martinez, ang lalong gumagwapo.
Ano Noy? Iguana kay Goyan? Iguana lamang kay girlfriend? Ayos na. Iguana? Nori na lamang ang long table. Diba? Sige, planuhan mong maray ta. Mas maray itong piplanuhan maray. Dahil mo nagkakontak. Dahil nagsimbag pa si Kong Pido. Mahugutan ta lamang ki initial na informasyon tungkol sa Palarong Bicol. Siya po ang magiging Wispy de Honor dyan. And iba pa pang mga bisita sa aga yan. Ayan, ayaw na po si Congressman Attorney Garbin Tabi, Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Para sa initial tang mga mensahe para po sa dakulang event na ni digdi po sa Legazpi City and Palarong Bicol. Congressman, good morning po. Good morning, Al. Good morning sa Gabos na Nagantabay sa Bilog, na Rion, Bicol. Sa anong na probinsya kang Albay? Kang Rion, Bicol, sa probinsya kang Albay. Lalong-lalo na ang syudad kan Legazpi. Na kung saan, host na naman kang Palarong Bicol. Yes. For 4 consecutive years. Opo. Yugyugon mo yan, Al. Apat naman ang gano. Oo, kang mayor kita last year, kita pa. Ngunyan, mayor na si Mayor Hisham. Legazpi na naman. Nagiging paboritong venue ang Legazpi Tabial. Ang Palarong Bicol. It's good for us. Good for the city. Acknowledged as the best venue for this sports activity. Na kumbasain safe. As in, very successful ang mga nakaaging Palarong Bicol. Yun lang, may mga challenges, Al, dahil sa ibang biliting stations, talagang maluya ang supply kitubig. And yaon, ang suporta kang lokal na gobyerno, kasabay ang sa tuyang mga bombero, ang Bureau of Fire Protection, ni mag-supply kitubig. Lalo-lalo sa Taisan. Ang Taisan yata, ginibong biliting station. Yes, oo, nailing ko. Iguana duman tabi, Kong. So, di ba? Luya ang sakat dumadyan tubig, and that's why it has to be supported. Al? So, including itong sanitations, itong problema minsan sa trip-off, sa kuryente, talagang normal yan sa tuigdig. Alagad, bako normalan. Kung tutuson, it should be fixed as soon as possible by Aleco. And then they're doing their best also. In fairness to Aleco, they're doing their best also. Implementing all those rehabilitation programs na pinag-inisyar kang Ako Bicol, pagtugdok ki mga substation dyan sa Kulyat, asin duman sa Ligao, asin nguya na 2026 sa kabangaan kan taon, may implement naman ki mga substations and line enhancement. Lalong-lalo dyan, pasiring sa sur na parte kan sa tuyang syudad. Pagtugdok kang Bangkerohan 10 MBA substation. Ayun. Karaning, susupply sa indong lugar, Al. Sa Maslog. Sana, oo. Umapon, Bangkerohan, Taisan mo na. Sagkod duman sama nito. Ayan mo, papakarin na ang voltahe dyan, tabi, Al. Yes, oo. So, ini ang preparation na pinagkonduktar kang syudad kan Legazpi sa pamamayo ni Mayor Hisham Ismail. Siyempre, sa convenience kan sa tuyang mga atleta, technical staff, kan DepEd, and lalong-lalo na sa sayang safety during the entire stay kan Palarong Bicol Legislative sa pinag-asiguran kan lokal na gobyerno kan syudad kan Legazpi. Kasi initialmente nga may mga feedback itang na na mas maray nga sali sa ibang delegado na mas maray talaga nga ang Legazpi kumpara man nga sa ibang lugar digdi sa Bicol region. At least imagine for consecutive years na tabi, kumbaga kampante naman ang mga delegado kumpara sa ibang lugar ang Legazpi City bilang binyo tabi, Congressman. Well, tama ka dyan, Al. Bentahe sa mga Legazpeño, Albayano, lalo na sa mga atleta. But at the same time, minsan mapagalon man. Magastuson dahil aramual ang pag-host ki sarong Palarong Bicol, kumbaga
ang pinagagastos kan syudad kan Legazpi ababa na ang 16 hanggang 20 milyones al. Mhm. Tanganing sa mga biliting station, gastos sa gabos sa provisiones kang mga atleta nagtuterinir digdi pati na ang pagmantiar kan seguridad and safety Mhm. kan sa tuyang mga atleta. Iyan tabi ala dakulang responsibilidad. And for the past 3 years, pinatunayan na yan kang Legazpi na kayang-kaya. Kaya yung manggiraray, so venue of choice kang DepEd, ang Legazpi City manggiraray. Aha. Anyway, may positive kwan man yan effect lalo sa turismo na saro bagay ni sa pigbubusol ta talaga na ma-improve digdi sa Legazpi City. Suportado po yan kanako Bicol. Well, kamakal, yaon ang pagdalsa sa mga bisita, turista, isa minaabutal bako lang mga atleta. Mhm. Pati susaindang guardians, magurang, and then so mga spectators that want to see this sports activity na kung saan kalidad ng mga atleta, cream of the crop, manalain hali susaindang mga kanya-kanyang lugar. Aha. Kung ano ang pangapodan mo tabi lalo sa transport group kasi minsan baga may minabuto ama na issue duman sa mga pagkasamantalaman kan ibang operators and drivers lalong-lalo na sa mga tricycle tabi base sa naging experience kan mga eno tabi, Congressman. It should be fair, reasonable and legal. Meaning kung ano lang sa pinagpapataw na approved rates dapat ilangan sa ng pagpataw. Kang last para Bicol, kang kita ang alkalde, zero tolerance kita. Mhm. Hindi pwedeng itolerar. Ngunyan, ang sabi ni Mayor Hisham, zero tolerance manggiraray. So, pwedeng mamultahan kamukan or worse, patanggalan kamo kiprangkesa. Don't ever do it. Mhm. Huwag pong, kumbaga, anong sabi nga ni Digong? Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Iyo po. So, okay. So, noted tabi. Kung ansay mong mensahe, ini, mensahe tabi ini para sa mga atleta ta na bisita tangon yan bago kita mag-sip sa iba pong topic, Congressman. Well, enjoy your stay in Legazpi. And of course, exhibit sportsmanship and camaraderie. For after all, it is not all about winning. It is about how you tried your best. Mhm. Winning is always everything. Sorry. Na-contradict ko sa statement ko. Ang pagkaganahan, napaka-importante. Alagad sa proseso, sa panggana, ay lalong-lalo na. So, sa imong pag-exhibit kang pagiging sports, and of course, your relationship with other athletes, that's much more important. So, siguro, yaon lang sa tuyang pagmamot na makakuha medalya, but never forget the true essence of this event is sportsmanship and camaraderie. Mhm. Okay. Kung masip kita naman sa ibang mga informasyon po tungkol sa mga ibang programa kanako Bicol, lalo na po sa mga medical assistance, Kong. Ay digdi sa probinsya kang Albay, abot na. Pababa na sa pondo. Although, igwa magandang pinagagamit pang pondo, medical assistance to indigent patient. Alagad sa ibang hospital, kaday pa nakakaagan. So, ngunyan, igwa kita digdi lumawa sa Legazpi, status, and then ining tuning. But this month of March, mada-download naman siya para sa Albay doctors, Daraga doctors, pati ang ACE. And of course, ang UST Hospital, na kung sino ini mga pribadong hospital na padagos na pinatakagan kay pasyente duman sa day na naakomodar sa BRHMC. So iyan ang sa tuyang pinagmamaawot. Yung man ang sa tuyang pagkaagkipondo sa ibang lugar sa mga private hospitals para maakomodar sa tuyang mga pasyente Bicolano. Mhm. Okay. Kung anong update kan issue sa weteng sa Albay? Sige, mangyari patarayaan. Iyo. And then, Oo. si PD, siguro natapala na inikang papilon sa sayang pandok.
Kaya dahil na nahihiling kung may nagpapataya pa. But just to give you an update, Al, Opo. na-refer na sa Committee on Rules and it will be referred to the proper committee, probably Committee on Public Order and Safety, as in so Committee on Good Governance, so counterpart ka Blue Ribbon Committee sa Senado, pati na ang Committee on Games. No? And then, upon referral to the proper committee that I mentioned, mapaapod na yan kay hearing. Kumbaga, legislative investigation. And yung mga persona na na-mention natin, papaapod yan sa Kongreso. And then we will present those appropriate testimonies and evidence tanganing purubaran na sinda butabungog lamang digdi sa illegal na sugal. Pero ang sutuyang pangapudanal, sutuyang mga parataya, dahil nakamagtaya dahil iyan illegal. Correct. As in, iyan pinagbubula lang sa Magalyang. Dengan Sa magaling. dengan ito na nahihiling kung ano ang bola. Kumbaga, online. Mayo na sa online al kasi the last time nag-online si Dad dinakop duman sa daraga. Kaya ngunyan bako na online sa Magalyang na ang bola. Sa Magalyang na ang bola. And then piga Escalamutsa. So nakaipit na so numero duman sa Moro na alaba ang koko. Pagbola. Fundraising na yan sa barangay eleksyon. Naputol. Di ako maduda. Hello? Okay. Diretso tabi. Di ako maduda na fundraising yan. Alagad, so natawanin da kapodokan, puro ang pirdi sa barangay. sana mamuklat ang tao. But I just want to warn the public na pag nagsugal ka mo, lalong-lalo na sa illegal na weapon, pinagtatapok lang ang sa indong kwarta. Kasi pasiring yan duman sa mga bulsa, sa mga paldo-paldong politiko na nabubuhay sa payola. So, and lalong-lalo na so membro ng kapulisan na deman ibang hanap yung man ang payola. So ining weteng digdingon yan illegal ini. May susumitinig sa sarong investigasyon sa Kongreso kasi nipapaapod sa mga personales na na-mentionar ko duman sa kuyang privilege speech. So again, sa mga nagpapataya, naputol. I-redial mo tabi dyan. Importante itong mensahe ni Congressman. I-redial mo ta. Importante ni. Kati Sali, nagkataya ka sa meeting. Congressman, tabi, importante so sa imong mensahe tabi, ipagpadagos mo giraray tabi so sa imong mensahe sa mga parataya. Well, inot mo na sa nagpapataya. Dahil halangkawon ang piyansa. So, baka pagabot ng oras, dahil mga mo piyansahan, pabayaan ka mo kan sa indong mga bangkerong fly-by-night. Igbubulay yan sa Magalyang. Sa mga para nagtataya naman, sabi ko nga ni Sendo, pinagbubulay ini duman sa Magalyang, na dahil manindo na hiling kung paano ang sa indong taya, konsideradong wala na yan, perde na yan. Pasiring yan duman sa bulsa sa mga paldo-paldong politiko na nag-aasa pirmi sa payola. So, punduhon ta na tabit. Paghanap buhay na sa nakita, kitama, kasi duman sa nakita, na hindi kita malan sa alanganin. Ayo po. Okay. Sige tabi, Congressman. Noted po and salamat na maray sa imong mga mensahe as in informasyon. Salamat Al, Maraynal daw. Opo. Ingat tabi. God bless. Thank you so much. Ayan, si Congressman Attorney Pido Garvin Jr. tabi sa nahugotang informasyon. John, partaya bobola sa Magalyang. Dahil kayo nagkanararama nagkanararama mga tao kini. Anyway, tabi. Diretso sa to yung programa. Ate Sally, kamusta ka? Ate Sally? Ayan. Sige po, sige. Sige, okay. Good morning. Morning. Ayan. Hello mga kaalitap-tap. Oo. Okay, nandito tayo ngayon sa DZGB. Long time no see. Oo nga. Parang 1 week man lang tayo din nagkita. Last week, nasa Kamsur ako. Si kaya travel mo. Oo nga. Ganun talaga si Alitap-Tap. Nagta-travel parati. Kaya nga Alitap-Tap, Firefly Winter, lumilipad. Hindi yan Tito Al, nagapirmi sa isang lugar.
Kuhang ka? Oo. NPA? No permanent address. Kasi baga, Regional Community Connections Program Officer. Ang coverage mo, gari ka, palarong Bicol. Palarong Bicol Bicol. Region. Ang galing na. Ang palarong Bicol nandito sa Legazpi. Ibig sabihin, magaganda ang facilities po talaga dito 4 sa years Legazpi. na. Oo, ang 4 galing. years. Oo. Sana, forever. Forever. Dahil kayo, paano man sa ibang lugar? Sa bagay. Pero alam mo, Kaya naman ka na ibang lugar na. pero alam mo, Tito Al, ano yan, kakadagdag yan sa promotion ng tourism, tapos yung money baga, kasi dumadayo sila sa iba-ibang lugar, no, buong Bicol. Siyempre, may Yan, digdi sa tuya sa Legazpi. nagbabarakal man ang digdi. Opo, oo. Nagagarastos. So, gagarastos. Kaya, shout out sa mga Welcome. nagtitinda dyan, mga kapadyak. Oo, nagtitinda sila ng mga ano niyan, tamang-tama at maraming estudyante. Income yan sa Income. mga mga sadit na negosyante Tama. sa Legazpi. Maski sa Dracula. Oo, tama-tama. Tito Al, pwede ka na magtinda sa may malapit sa school ng mga palamig. Palamig. Tayan ng mga kaipuhan ka mga estudyante. Oo. Mainiton baga. Oo. Ingat lang. Ano ka lang. Magarog ka ni. Delikado ng mga pasma. Oo, kasi Oo. dapat permi kang busog. Oo. Bago ka Just mag-inom kayo ng mga tubig, malilipot. more water. Oo. Importante talaga yan. So yan. Anyway, Tito Al, good morning po sa gabos na mga nag-aantabay sa satuyang programa digdi sa Oragon Bicol. Ang program po kang Ako Bicol Party List digdi po sa DZGB. Nadadawag po kita sa buong Bicol region. Live po kita sa DZGB News Online, sa Facebook Live, as in sa Okay, YouTube. FM. Okay, FM. Nakaano ba tayo? Sa Sorsogon? Sorsogon, yes, kay Rex Bulima. Sa Daet naman company. po, sa Okay FM. Okay, FM Daet. Daet, yaon po si Dennis Sanchez. Ngunya na Dennis aldaw, Sanchez, Tito Al. Busy po ang secretariat kang TOSB, ang the search for 10 outstanding students of Bicol. As the head secretariat po kang TUSB. Piranang participant. So sa kanya nag-aalat po kami kang mga entries po sa manlain-lain po na eskwelahan, kasi nasa 171 HEIs po or higher education institutions po ang nasa list na itinao po sa tuya kang CHED, ang Commission on Higher Education. So ngunyan po ang, di ba nag-extend na po kita kasi last February 13 po ang deadline, nag-extend na po kita, ngunyan na aldaw po ang deadline. Last na po talaga ngunyan, di na po kami ma-extend. So entries po ninda, format po, dapat po naka-organize po yan and nasubmit po yan both online submission and hard copy. Since nag-deadline po kita ngunyan na 28, dapat po both. Ano po ang purpose kung nata may online? Para just in case po na yung mga ararayo from other provinces, yaw na sa muya. So online nindo mailing mina, ma-database mina na expected namin na ining estudyanteng ini nagpasa niya na aldaw na ini. So hard copy nyo po, iikutan ko na lang po yan. Maikot po ako next week. Onya na week na maabot. Thursday, Friday po. Kasi may schedule kami kaya Tito Al na feeding program po sa mga evacuation center. So igwa kita sa Malilipo, Tabako, and Kamalig. Nagpapakaon po ng hot meals. Sinasabayan na rin po ng tinapay para po sa mga Itong hot meals may may lada? Hot na hot? O may kalayo? Ano lang po, mainit. Mainit pa. Mainit pa po lugaw. Ang hot mo, lada. Aday man. Lugaw. Kung gusto nilang lagan lada, pwede naman. Ayan. Anyway, Tito Al, dapat po via Google Drive link, isend nyo na po. Tapos, isend nyo din po until, alat lang, Doc. Doc, wait lang. Isibot si Doc. Doc, wait lang po, Doc. Nasa DCGB po ako. Live kasi, Doc? Live. Doc, bati ka lang sa mga fans mo. Nakaano ako. Doc, live po ako ngunyan.
Sige, okay. Shout out. Shout out po kay Dr. Joel Binalingbing ng JB. JB, ano nga nito, Doc, na ano mo? Likes na si Doc Legaspi Onder. Medical Clinic. Ano, so ano po? So, JB Legaspi Medical Clinic. okay, JB Legaspi Medical Clinic. Ang ano nyo po, ang ano nyo nga ni po, Doc, sa may in front kang NFA, tama po ako? So, baladig sa ano. Tapos sa may sa may UI building sa Daraga. Tama. Tapos meron ka pa po, 'di ba, Doc, sa ano? Sa Ayala. Nakulon ka na sana ang minayaman, Doc. Tawan mo naman. Sukay Rose. Apa? Sukay Rose. Iyo po, at chat po, Doc. Magkikita po kami kasi iba po kaming orientation. Sige, Doc. Thank you po. Okay po. Sige po. Bye-bye. Ayan. Napasubo si Doc on the air. On the air. At right. Sana nga tayo dito. Wala pa Ayan. na. So pila ng aplikante? Actually, nung day ko pa kasi sa mga nag-submit, nasa 29 na kami. 29. So ganyan, day pa aram po, Tito Al. Kasi aram mo naman pag ang Pinoy, kung kasuari nagde-deadline, saka nagpaparasa. Baka kunyan baka magdakol na. maghabol. Pero alam mo, Tito Al, good pa rin po yan at turn out kasi Tito Al, kuha rin milang pigluwas ang guidelines kasi 'di ba nagpundo po baga kita during the pandemic. Mainom na nga akong tubig ha. Sige lang. So, Sinasabi ko sigurado ang kung 29, halimbawa magdagdag pa ngayon. Ay, mababa po kita sa 20. 20. Kasi sa top 20 kaibahan yan sa sa awarding. Kasi yung from 11 to 20 may prize po yan. Certificate, kaibahan sila sa awarding ceremony, plus igo din silang cash prize na 30,000 pesos. So top 10 naman, igo silang plaque of recognition. Syempre, marerecognize po sila Bicol-wide, tapos pwede silang ambassadress ng Ako Bicol Party List para sa mga youth. And then, ang cash prize po nila is 50,000 pesos. 50,000. Maganda yung turnout na yun, Tito Al, kasi from 2010 hanggang 2019 na TUSB, nag-i-start yan ng promotion August pa. Alo yun. Nang bago po mag-awarding. Ngunyan kami na iluwas mi po ang official guidelines, tapos itong complete packet list. January 26, ngunyan lang na taon. Madali. Tapos sa deadline namin, February 13, tapos nag-extend kami ng ngunyan. Ibig sabihin, 2 months lang. magayon po so niya. So 2 naging months resulta kasi konti baga ang Pero at least kunyan kung sakali po masunod na 2026 to 2027 na TUSB by August, Tito Al, gigibuhon mi na yan. And nahiling ko po talaga as head of secretariat ang Camarines Sur, ang other provinces may makukuha sa sarong aldaw lang na ikutan para kaurunon po ang mga dean kang student affairs office para po mag-intra po sila. Kasi po, sabi nga ni ka mga dean, pag nag-i-email ka, wala so sense of urgency, Tito Al. Kumbaga, okay, binasa mi. Tapos, tapos wala lang, parang wala siyang, kumbaga, iba din kasi yung nag-face-to-face ka mo, nag-uron ka mo. Tapos, appreciated pong maray. So, nabisita po sinda kang taga Ako Bicol Party List. Lalo na si Firefly Winter ang nagduman. Diba? Kaya, sa Kamaligbaga, alat na mga magandin. Din na kamo. Di na ka mo. Parang wala man di man na school na Kamalig Community College. Kaya wala man, Tito Al. Di na kamo. Di na palan ka mo. Anyway, Tito Al, digdi sinda magsusubmit for the Albay. Digdi po sa second floor, Embarcadero de Legazpi. Victory Village, Legazpi City. Hanapon nyo lang po. Yan po duman si Dayan Salyan. At sa Sorsogon naman po, Sorsogon Office po sa Barangay Tugos, Sorsogon City, near O-Save. Ito pong, ito yan? Parang supermart. Ayan. Hanapon nyo lang po si Ninang Japs Calios. At duman naman po sa Naga City, itong mga kataga Karamoan, tama, Karamoan, hindi. Itong mga taga Tinambak,
Tapos si Ruma, masarani pala sila sa Naga City. Aha. Kasi maagi silang Kalabanga, ito pang, Bumbon, Magaraw, Kanaman. Naga City, sa PDAW or AKB building, second floor, Naga City Hall, hanapon niyo po si Gerson Alvarez. Gerson. Apo, Kumusta si kung- Gerson? Okay naman po. Nakakalakaw naman. Apo. Kalakaw. Kalakaw si Gerson. Tapos po sa Virac, Catanduanes po, municipal building, second floor, Siging alert. Pag taga-albay ka talaga, siging alert kang MDRRMC. Ikaw para remindan Oo, ba yun? nagre-remind. 836 daang yan, may ashfall. Lahat lang, di ko tuloy maano ining, ko, naghang. Ayan. Oo. Sa ano naman po, hanapon niyo po si Jo Tapia sa Virac, Catanduanes. Ini po ang number niya, 0965-726-2545. Sa Kamsur po, Partido Area Tito Al, sa mga taga-partido po baga, yan na, Sangay, Tigaon, Gowa, alam mo mga partido Tito Al, Tigaon, Gowa, ito pong San Jose, Garchitorena, Karamuan. Digdi po kamo sa Goa, magpasa po kamo kay Amor Zea sa AKB Satellite Office Zone 2, Bagumbayan Grande, Goa, Camarines Sur. At kung taga Rinconada ka naman po, pasa po kamo sa DWIR radyo natin Iriga sa ground floor unit 2 Bunacqua Building, Highway 1 San Nicolas, Iriga City. Kamsur, hanapon niyo po si Papa Eli Kalisura. Si Yan Eli. po siya. Hanggang alas 5 po yan ha. Kumusta naman si Eli? Okay naman po. Nagalakaw-lakaw pa man. May book. May konti May po. konti. Tapos, Okay. And Camarines Norte naman po sa third floor annex building. Sangguniang Palalawigan Provincial Capital, Daet, Camarines Norte. Yaon po duman si Raymond Prado. sa Raymond. Ayan, nakaantabay na po sinda. And sa Masbate naman po, fourth floor, Immaculate Conception Building, Cathedral Compound, Quezon Street, Masbate City, Spirit FM, Masbate. Hanapon niyo po si Hanilyn Alondres. So, ayan po, Tito Alha. Okay. Dahil niyo po pag, ang rumdumon palan, dahil palan tayo nagsasabing dahil paglingon. Dapat, rumdumon po nindo ang pagpasa niya na aldaw. Last day. Last day po ngunyan na magpasa po kang sa indong entries para po sa the search for 10 outstanding students of Bicol. Bicol. Apo, kaya 50,000 yes. ang magiging premyo duman sa pinaka best na mapipili. Apo. Tapos saro pa, Tito Al, kasi may chance po kamo na kapag halimbawa, Tito Al, di ba nakalaog ka na sa top 20? Ining 20 po ini, sisay dyan ang mapipili na pinakamagayon po ang proposal po sa community project, itong advocacy project ninda. Matatawan po sindang another certificate of recognition. Hali po yan sa Rotary Club of Legazpi Central and Rotary Club of Metro Sorsogon. Makakatanggap po sinda ng 20,000 pesos. Kaibahan po ninda dyan ang HEIs. Kaya po, Tito Al, aram mo, may mga nagpasa pa din, may na-disqualify kasi nagpasa pa din po na education, po siya, ang course niya, education. Ang education tapos? po baga, 4-year ang po niyan. 4-year course po yan. Bako man yan 5-year course. Kaya po, disqualify yan, automatic. Kasi po, ang nasa guidelines ta po sa TUSB, dapat po, you are a regular student, currently enrolled po kamo, third year college po kamo, present po na third year kamo ngunyan, na pa fourth year po, by school year ngunyan, Next ngunyan school year na 2026 June. to 2027, dapat pa fourth year na po kamo. Kung 4-year course po ang sa indong pikukuha. Ngunyan po, kung kamo po ay fourth year, na 5-year course po ang pikukuha nyo po. Sayang po sa effort nindo. This is automatic po. Disqualified. Dahil na po yan i-check. Pag 5 years.
Kasi Tito Al, ang pigahanap ta po, Tito Al, third Third year year. ka. Regular Third year. student ka third year. Okay. Na ang kurso mo po, Tito Al, 4-year course. Oh. 4 na taon po ka mo dyan sa koleyo. Tapos, Tito Al, 4th year ka, kung 5 taon po ang piga-offer kaan. Halimbawa, engineering, yan. yes. Oh. Usually talaga, engineering po ang 5. 5 taon sa koleyo. Oh. O, sa kata, may nagpasa pong education. Wala na. Automatic na. Dahil na ito. Dahil na. Oo. Sayang. Tapos mga nagkikiusap po kuta na kung pwede daw po na mag-extend pa. Kasi may mga estudyante na willing. Yaon nga ni iso willingness, pero dahil man nag-iiro, dahil na kami mag-extend. Dahil na malat. Kasi po, kapag gusto nyo po, may maraming paraan. Pag ayaw, marami pong dahilan yan. May iba nga po kami na, maski dahil may napigaapot, pag nagapasa, papasa baga Tito Al, maduman sa office, Ma'am, sayang, naaraman misa na kang sarong aldaw. Na iman tulos-tulos na ibaba kang din. O, kumusta? Kailan nyo prepare? Kuswapon misa na mga dali mi ngayon ini, ma'am. O, kaya man pala. Desidido. Oo. Kasi po, igwa na po kamong complete packet list. Duman na, may guide na po sila na nakalagay duman, 1. May checklist ka. Tapos may guide ka duman na, i-describe mo nga ini, nata ini ang napili mo na i-attach as qualification mo into 100 to 500 words. I-justify mo nata ini ang inattach mong certificate. Kasi 2 to 3 lang naman ang pigaagad. Dahil man kami nag-agad na Dayton man sa dakulunon nang i-attach mo na pigaralongkat mo na sa baulan. Dahil naman siya significance dyan sa mga piga-attach mo. Ano lang yan? Pang pakapal lang yan. Gastos lang yan sa pagpapabind mo or soft bound yan. So, dapat natututo tayong kasi mga matatalino baga ini Tito Al. Reading with comprehension. Babasahon mo, intindihon mo. Sa Tagalog, basahin at unawain. Read and understand. Basahon as in, ang... Sabuton. Sabuton, yan. Yan lang naman ang gagawin niyo. Sabot! Sorry na. Huwag kayong Ganun lang po yun. Basta deadline ko niyan. Yes, deadline ko yan. Anyway po, Okay. Tito Al, busy-busy po kita ko yan. Kasi, di ba, kang last time na babanggit ko po sa Indo na, gwapong programa ang Ako Bicol Party List pag-abot po sa Tabang sa Kabuhayan. Kasi po, bilang Regional Community Connections Program Officer, part po kang trabaho ko po itong Pajak Asenso. Po, aram mo itong... Sa Legazpi baga, 15 na taon na 15. Kang October po, 2025. Yan, kumusta man sa inaward 15? siya. So, out of 15, gwapong successful na 10 sulimangain. na mga lima po, ang iba maraming dahilan, di nakakatinda, mga ganun-ganun. Tapos isurrender na lang daan. So, syempre, So, Pajak. kasi 3 months na ha, wala pang walang kumbaga Improvement. opo, walang bigapod ka ito ROI, return of investment. So, syempre dapat dayman pwedeng in 3 years time, wala ka na lang. Maraming nag-aagad. Takulon po dyan nag-aalat ng slots para po digdi sa Pajak Asenso. Kaya sabi may, na-desisyonan po kang team na pull out na lang. Tapos may Pull ibang... out yung 5. pinull out mo na po. Tapos may pinatawan na lang na mga nag-aagad po. Tinaon na po duman. Tapos ngunya na aldaw na ini Tito Aligwa po kaming orientation para po sa bagong kumbaga, so pinull outan mi i-award mi po sa iba. Siyempre, i-orient pa rin siya. Dahil man po pwedeng dahil mag-agi po sa orientation, tapos ano yung product ng partner mi. Kasi, parang franchise baga yan, Tito Al. Kasi negosyo po baga Manok, yan. manok. Mga manok. Bako lang manok, igwapong siomay, hotdog, french fries. Tapos nga niingon yan, piga-adalan. Kasi, based on our assessment, mabenta talaga ang tusok-tusok, Tito Al. Mabentaw niya. Yung tusok-tusok may, itong kikiam, Halo sa squid mga ball. estudyante. Tapos, ito pong fish ball. Plus, ito bagang kwek-kwek, Tito Al. So, ngunya, nagpayag naman po yung head sa partner mi po sa Shock na sige, pero mahanap sindang supplier para sa indan na din mismo mabakal. Kumbaga, tatapatan supplier. Pero anyway, Tito Al, magayon digdi, nakakatabang po baga ng negosyo. May sa ika pa man tinawan ka ng lutuan.
Kompleto. So, starting capital mo po, tinauna po sa Indo, may Kompleto pajak ka yan. po. Kompleto yan, di ba? Yung ka po, baga Tito Al kang nag-awarding. Yes. Ayaon kita Magayon naman sa nga may... ni- Yuton baga Ano nga itong ni po ito? pajak People's, Ibalong Park. Ibalong Park, duman, kaibahan ta si Kong Pido, Garbin. Tapos yaon po si Marion Go, ang executive assistant ni Mayor Hisham Siya po yan Ismail. ang sports coordinator. Yes, oo. Yun, Gaspi. Tito Al, ngunyan, maano kami. And abangan nyo po ang next naming Pajak Asenso sa Next match. Tabaco City po. Ano man dakulong pajak? Pajak Su. Dakulong, ang kulang na lang naman asenso. Oo. So, ano man ito? Okay. Ano ito, Tito Al? 10 po ang magiging 10. beneficiaryo. Siyempre, makikipag-coordinate po muna ang team kay Mayor Ray Baragais. Baragais. Para, siyempre, dapat aram po kang Mayor na igong programa po ang Ako Bicol at malaog po kami dyan. Dili ba na ako kay Mayor Burgais? Mahanap kita. Aloy na kami, pumpa ka-election dahil na kami nagilingan. Na ka mo nagilingan. Kay to, pero may kami nag-aampakan. Magilingan ka mo kaan, Tito Al. Pag awarding ceremony ka nga Pajak Asenso. Abangan nyo po yan. Kasi siyempre, maagi man din giraraysin doon sa assessment. Mare, sa tabako ta yung waiting ko niya na de. Di ko man, di ko aram. Di man da. Wala man. Wala Sige, that's good. Maray. Maray man. Oo. Dapat, nag-i-income po ang gobyerno. Oo, bako nag-income Bako ang nag-i-income so... So iba? Oo. Oo. Itago na lang natin sa pangalang. Pwede ba? Tapos, ayun sa hindi mapagkakatiwala ang source. Si ganito, si ganyan. Oo. Ay nagpapataya ng wedding. Pero aramon, waiting si Sally. Opo. Kampanahon, kuryador ako. Talaga? High school life. Kumusta man? Nagkukuryador ako. Ayos man, nakapadal man sa nakatabang man. Oh. 10% man yan. Sa koryador? Pero 10%. Kahit ang numero niya, 1 to Paano man 37. lang pagbola ka, Tito Al? Gari, bingo. Ginaganon-ganon. Pero kahit open yan. Open to the public. Open sa mga Koryador. Koryador Pwede lang. mag-log naman sa. Pwede ka mag-logo. Magari bingo baga? Ginaganon-ganon. Ginaganon. Ginaganon. Aram ko ang kawat kan weteng. Ayan. Ang problema lang kan weteng yan. Pag weteng kaya, dahil naglalaog sa kabang kan gobyerno. Para po sa iyo, Tito Al. Wow, ayos Ano na Bigay sa inyo po ni Sir Gardenia. Joey Santos. Gardenia. Thank you. Actually, yung Happy Me Goreng ang inaano nila talaga. Happy Me Goreng na Ano dito sa fried noodles, instant Gardenia. noodles. Ang tinapay, Na kahit walang palaman. masarap. Ayan. Tito Al, abangan nyo po kami kasi pupunta po ako ng Cam Norte. May request po doon ng coordinator natin, si Raymond Prado. 5 unit na wheelchair. Dudumanan mi po yan sa Basod, Labo, and Daet. 5. 5 po. Sasabay ko na din po yung pag-pick up ng mga entries po para sa TUSP. Tapos maduman din po ako sa Partido and Rinconada. Tapos abangan nyo ang Pajak Asenso sa Tabaco. May 10 po kita. Kaya sa mga nagdadangog po dyan, mga taga Tabaco City, kung gusto nyo po makapag-avail ka magsulat po kamo sa Ako Bicol Party List. Address nyo po kina Congressman Pido Garbin and Congressman Jan Chan para madumanan po kamo kang team, i-assess po. Maagi po kamo sa assessment. Hindi po yan outright na itatao. Bibigay. Tailingan mo nga ni Tito Alin So 15 na tinawad po ng Pajak Asenso. 10 sa Sampulo sa naso naging nag-improve. po. Tapos 5 po, binawian mi na. Kasi kay puhan po ni na Ito sa iba? Oo, Pag dahil opo. nagkaya So iba, mga ito willing sa iba. talaga. Kasi po talaga digdi, sa pagnenegosyo talaga, egwang up and down. Oh. Makuman perming nasa taas ka. Oh. May din talaga. Pero ang magayong digdi, ang net ninda may pag medyo mauran-uran, nasa 1,000 a day ha. Mas mambaga. Ang pinakadakula na lang, Tito Al, 3,000. 3,000 a Oo, day. so nakapesto digdi sa may Kalayaan. Digdi. Kalayaan Park, dyan sa may Oh, Bariada. Mabintahon siya, nag-start siyang 4 to hanggang sa maubos. Alas 4 ng hapon siya Mabintahon. nagpupesto. Mabintahon talaga. Madami baga kaya dyan ang tao, Tito Al. Dakulon baga dyan na tao. Pero Anyway, mas mabintahan siya, Bu. Ha? Mas mabintahan.
shabu-shabu. Itong duman sa may... Ay, aram mo, talking about Cebu. Sabi Sabi kan Pidea, iyan pala na, so iba, ini baka man sa, baka ning so project nindo. Apo. Ini na istorya ko lang, kaya pala dipisilo mapundo yan na Cebu. Opo, bakit? Ining ibang nagtuturo-trenda dyan sa barangay, Mm-mm. front lang ninda ang pagtinda. Oh, talaga? Tapos mautang sa lending. Mm. Di good record siya sa lending. May pambayad sa income sa tindahan. Mm-mm. Igwa pa kay underground Cebu. Talaga? Di sunod na sa lending baga pag good record ka, pag masunod mas Nagtataas. Oh. Sige ang utang sa lending. Kaya di pisilon mapundo. Kaya pala na yan ang Cebu day mapupundo. Kaya ayan, na-share ko lang. Oo. Pero anyway, magayon na ining project ka na ko Bicol. Opo. At Actually, least, may ano po kami, may private po kaming partner digdi. Pag nagtinda po kamo digdi, igwa po yan na kontrata. Kaya po nyo pong mag-perform. Kaya po nyo pong magbenta. Tapos, Pero dahil man ang aulaga, ma-perform ka, mabaili ka. dayman. Ibig sabihin lang kainin na everyday, kahit pa paano, mabakal po kamong produkto. Tapos, igwasin lang accredited na duman lang kamo mabakal. So, ini po, ang identified ninda kasi, sinda po ang nagdidesisyon, bako man po kami, Tito Al, para lang po sa mga nagdadangog sa to. Kasi may nagme-message sa tuya, itagay na lang natin sa pangalang Junior. Oo. Ay, ni kaya, yung partner natin na private po ang identify ng lugar kung saan igwasindang business duman. Bawal lang po na duman sa sarong tindahan ninda, magpwesto ka. Ini po, kada sa sarong barangay, dahil po pwedeng duwa. Saro lang. Halimbawa, duman po baga sa Indo, igwa. Si Archie Ruchi Alsaga. Tama? Saro lang kada barangay. Kasi dahil po pwedeng magkompetensyahan sinda. Kailan ko siya nagtitinda sa school. Opo, sa school. Nag-start po siya ng alas 8. Duman na po siya nag-ano. Ngunyan, pagka dai po kamo na consecutive diretso na dai po kamo nagpe-perform, ibig sabihin dai po kamo nagbabakal sa tindahan kasi mailing din na ang sales mo. Kumpara ang oral daw na recorded po yan ninda. Ngunyan, syempre nasa kontrata na yung padyak, kailangan mo siyang isurrender. Ang maintenance po halimbawa na flat ang gulong o kaya may sira, bilang kamo po yung beneficiary, kamo po kaanang magpapaayos. Labas na po dyan ang pribadong kapartner kang Ako Bicol Party List. Kasi ang role mi po sa Ako Bicol, kami po yung nagiging way para makahanap ng mga beneficiaryo. So, initial capital po nindo na worth 5,000, Ako Bicol po kanang magtatao. The rest po, ang padyak, so padyak mismo po at mga gamit pong gagamitin duman sa padyak, so partner po na pribado po na negosyo po ang May sabihin, kung ano ang damage naman sa padyak, senda naman. Opo, wala na po kayan dyan labas. Kung mapa-emission ka. Mapa-emission ka, di sagot mo po yan. Maflatan yan, kamo po magsagot kaan. Masira, may sira po dyan, kamo po kaan dyan. Pag nagtutakla mo, pag nagtakla po, papinturahan mo. Kasi, yan, nasa kontrata po yan. Alam mo nga so 15 po baga. Bago po ni-release yan na mga padyak ninda, may orientation yan, one-day orientation, product orientation, paano mo siya mabebenta, anong mga way mo para mabenta siya. Tinuruan po sinda. Tapos basic accounting, basic paglalagbook, basic na tinuruan sinda. Maglagbook. Opo. Pero ang mga barangay official na iba, dito maglagbook. Ayan sana, mag-aral na kamo. Dito magblatter. Dapat po, may may seminar po yan. Pero, magsabi ka mo kung gusto ninyo na pa-seminar, tadakulong kitang barkada ng mga abogado seminar. May kusog pang buot magkuro kandidato. Dengan ito mag-blatter. Yan sana. Dapat yan bilang aralin mo yan. Kasi, pakulang yan pagsiserving dapat may aral ka din. Tapos isa pa Tito Al, balik kita duman sa padyak Tito Al. Sige. Okay. Tapos 3 years contract po yan Tito Al.
3 years contract. mag-adhere po kamo. Nagpirma po kamo. Pwede Kaya- kang kasuhan kay Bridge of Contract. Yes, yan po yan. Hindi ba po pwede yan na naisipan mo na lang. Dahil ang ganda baga sa pakinggan. Pero dapat nandun yung ano mo, Enthusiasm. yung devotion mo, yung ano mo talaga na Committed mag-ano ka talaga. Tapos kung marami ka naman na pinagkakakitaan na, bigay mo naman na sa iba. Huwag ka naman masyadong wag magmumoto ng mapaglamang sa kapwa, bentahing dakula. Dakulon ka ng racket. Oo, dami ka ng racket. Bigyan mo Ikapan, naman na iba. nag-ambisyon magkaigwang padyak. Kasi, May kotse ka na. May tricycle ka na. Gusto mo pakipadyak. oo. Kapasluan eh. Parang meron kang pinaparinggan dito, Al. Para man. Diba? Kaya na dito, Alta, may susunod na Oo. announce ko lang kasi may kami sa binigay ni Kuya Eddie. May tablet po kaya kami pigpapanao. Dahil na kaya Tablet? dito, Al. Oo. Samsung Galaxy tablet po. I think A9 ata ito. Ayos Mag-follow po kamo sa page ng Ako Bicol Party List. Siyempre kay Kong Pido Garbin, kay Kong Jan. Isabay niyo po si Alitaptap. Firefly Winter, Alitaptap. Like and follow. Subscribe na din po kayo para lagi kayong updated sa mga paglipad ni Alitaptap sa iba't ibang lugar ng Bicol Region. Ayan. At masama kayo sa TikTok. Naadik ako sa TikTok ay. Ayan. At yan, Tito Al, abang lang kayo every Saturday po. As ang raffle niyan, every end of the month. So kasubago po, may nanggana. Congratulations kay Sandra. Sandra? Apo, siya po ang Sandra nanggana po sa tablet Kasubago. Kasi nag-start kami February 7. So, weekly. Hashtag po, Ako Bicol Party List po ang ilalagay niyo po sa aming mga live. At isi-share niyo po siya. Kunti lang naman share niyan. Pero ang amount po niyan is 15,000 pesos. Ini po ang nanggana Tito Al Kasubago sa Wheel of Names. Kasi pig-computer mi na lang. Para dahil na kami naglulugo Tito Al. Sandra De Sonia. Ayan. Congratulations po. Pa-claim po ng tablet nyo, Samsung Galaxy tablet. Wow. Sa office po ng Ako Bicol Party List, second floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Hanggang alas 5 po ang office namin. Sa Monday. Monday po kamo mag-claim kasi by Tuesday po, may busy po kami, may feeding po kami. Baka din nyo man po ako maabutan. Kaya Monday po ang pag-claim mo, Sandra ha. Padala po ng valid ID. Kasi po may pipirmahan po kamong papel. Okay, sige. So, sige po. At shout out na lang po sa mga taga Gardenia Bakeries Philippines. Thank you. Lalong-lalo na po Tinapay. kaya Sir Joey Santos ang sa indang Southern Luzon sales supervisor. Ang sa inda pong district si Kagawad Onin Manzanillo. Pag sinabi mong Kagawad, ano ang sinasabi nga ni Tito Al? Honorable. Kagawad Dagas. Si Kagawad Onin Manzanillo ng Barangay Tamauyan, Legazpi City. At i-shout out din natin yung mga ahente. So kapartner ko sa pag-TikTok ang sa indang Gardenia TikTokeries na si napunta lang so bailime si Jonel Romano. Okay. Asin si Lito Jan Esplana. Ayan po. Alright, And si Jerry Archaga ang kamukha ni Baron Geisler, Tito Al. Ayan. Siya ang version na medyo matanda ng Baron Geisler. Okay. Thank Ayan. you. Sa pangalan po kansa to yung mga congressman, si Congressman Pido Garbin, si Congressman Attorney Jan Chan. Ini po ang sa indong lingkod. Ay, si Kongli pala, si Chip. Yaon dyan sa baba. Ini po ang sa indong lingkod, Sally Constante Luces, aka Firefly Winter. Ini po si Alitaptap. Ako Bicol Party List, katabang na! Kasurog pa. Alarmaria po. Thank you. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan tasinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon, Mabalos. Ako Bicol.
Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy